ako matulog. Tulog ka na. Nakatulog naman ako kahit konti. Buti na lang. Manual yung jeepney. Manual? Ay, manual-matic yung jeepney. Marunong siya mag-drive ng matic. Big time meals. Okay na, masarap. Hindi na. Magkano to? 119. Yung sa akin, double sisig, 65. Kakaiba yung sisig nila. Masabaw. Masabaw na sisig. Sisig sabaw. Ako naman, chicken. Maharap yung chicken nila. Yung sisig, lasang sisig pa rin. Pero masabaw. Tumigil muna kami para makakain ng gusto. Ito sa Petron. Nasa San Jose na kami. Nasa San Jose. Ilang hours pa? Nasa 4 hours pa. 4 hours pa And parang 30 minutes. hindi kami gumagalaw. Tagal-tagal ang biyahe namin ngayon. Kaya nga. Pag nakamotor kami, parang ang bilis-bilis. Ngayon, parang Kasi nakaupo tayo. Kaya matagal. walang adrenaline rush. Pag nakamotor ka, dapat gising na gising ka talaga. Oo. Parang tulog ako. Tas Nagda-drive buhok, no? Nalala ko to. Masikip. Lugi. Kasya tayong dalawa doon. We love Maria Aurora. Okay. Let's go. Ay, nagising. Kala ko makukulang ko siyang tulog. Hindi, gising ako. Malapit na nga ako magsuka. Joke lang. Buti tapos na yung zigzag. Wala na. Sabi ko, pinikit ko na lang yung mata ko. Parang iba yung pakiramdam ko. Wala na. Tapos na. Patag na. Maria Aurora na tatawag. Around 20 kilometers sa Balet. Ganda. Wow. Ang beach nila dito, Bale. Parang daw yun. Style nila. Lulol. Sa wakas, welcome to Kasiguran. Sa wakas, sa wakas. Ayaw ba na dito? Layo-layo. Turn right. For Kasagsagan Beach. Ngayon, mamimili kami kung anong resort. Yes. Resort na maganda. Location.
Tanggal na yun. Hindi pa lang ata. Pag weekend, ang madami daw dito. Tahimik eh. Kasi ano, malinaw. Hindi siya hindi siya Maalon. hindi siya maalon, tapos green. Hindi undefeated. Ay, Yung dito lang. malinis pa. Pawis na yung medyas ko. Puti balot. Amoy, ano mas naman? Yung sa'yo. Parehas. Hindi, yung sa'yo. Tapos nakita tayo, naamoy natin yun. Just na. Okay. Luluto na ako. Yun po. Ano yung ulam niyo? Sa pangalaan. Kulang tatan. Kulang. Kulang ah. Kulang natin. Kaya dagdagan. Gutom ka. Kala ko ayaw mo ng tamba-tamba. Gusto ko. Nahilo ako. Nagsuka ko. Nagsuka ko yung kinain ko. Kaya nga, kala ko ayaw mo. Hindi pa gano'n. Bago lang. Bukso yun. Hangin yan. Yan yung hangin. Yan yung hangin, sabi ko. Dapat ay itong talay panhalo. Alat tulay. Okay na to? Noodles. Sige. Sarap. Grabe biyahe natin ah. Lalo. Parang 12 hours natin kinuha. Nakapagod. Parang mas napagod ako na yung nakakotse kaysa yung nakamotor. Pero maganda yung beach naman dito. Maganda tong pwesto natin kasi ang maraming puno. Talagang campsite. Meron tayo na daanan doon na isang pang resort. Aga, alas 5, dumaan tayo, nagbibidyoke na sila. Ay, oo. Doon pa lang, no, thank you. Mga naka-motor.
Yung mga lalaki, marami sila. Marami-rami din. Oo. Hindi ka makakapagpahinga sa haba ng biyahe mo. Hindi. Mas stress lang ako mas lalo doon. Dito, may kasama naman tayo. Pero, tahimik naman sila. Alam nila makibagay. Yung music nila, tahimik din. Kunti lang. Kunti na lang. Nag-drive pa tayo. Naghanap pa tayo. Ulit. Balbaling nga. May brown tsaka red. Na karne. May true karne at may fake karne. Balbalang nga. Madaming sigsag. Sabi ko, tigil na. At sementado. Hindi lubak-lubak. Gusto mo lang mag-quit eh. Doon na tayo sa malapit eh. Kaya ang plano, kasiguran. Kaya nga. Sabi niya, dito na lang tayo, dito na. Layo-layo na, tapos titigil ka pa doon. Luga ka. Tapos minsan lang naman. Nasa dulo na tayo, hindi mo paabutin. Duga. One down kasiguran. Lalakad. Sabi natin, mainit, di ba? Masarap ng tubig.